Yun mga kaboka, good morning! Ayun mga kaboka, ngayon mga kaboka, for this video, manginhas na punta mga kaboka dahil wala tayong ulam, wala tayong sudan ba. Ayan, manginhas na po may mga kaboka. Ayan mga kaboka, dito kami sa may hunasan, sa may bay. Manginhas na po may mga kaboka, ano pa may kanang sudan ba. Dahil wala kami sudan, wala kaming ulam. Ayan, kasama ko yung anak ko. Ayan, may nakuha na siya na alimango na maliliit. Ngayon, manginhas na po mi kay wala kaming ulam. Yung iba, pag marami yung kukuha namin, bibinta namin yung iba para may pambiling bigas. Tapos yung iba, ulamin namin para may ulam tayo. Ayan mga kabuka, ito yung ginagawa namin kapag kapag low tide, hunas sa Bisaya pa, hunas. Ayan, ito yung ginagawa namin, manginas mi kinason para sudan ba, di ba? Ayan mga kaboka mo ni si pagpanginas, di ba? Di ba? Ayan yung asawa ko. Ayan, yun yung pagpanginas mga kaboka, nang wa pa mi og kinason.
Ayun mga kaboka, ito na yung kuha na mo. Ayan. Ito na yung nakuha namin mga kaboka. Ito na yung ano, kinasun. Ayan, may pangulam na tayo, kunti lang. Kunti lang yung nakuha namin mga kaboka. Kasi ano na, pataob na. Ayan, oh ito. Ayan. Kunti lang mga kabuka kasi ano may ano kami dito, may alimango kami na maliliit, tsaka may pasayan. Ayan, ito lang yung huli namin, kunti lang. Ano, ito na ayan, pang ulam lang to. Ulam lang to mga kabuka dahil hindi kami makabenta nito kasi kunti lang tama lang pang ulam.
Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. And sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe my channel. And thank you so much. Bye bye.